gingon na mong dila kay gahe. Suya na mo, amo a pinakagahe. Among braso ba pinakagahe. Pero kasing-kasing na mo humok di siya gahe. Bisaya ko. I'll be done just singing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a doll. Bakit nandito ka? Ha? Para pagkaisahan na naman ako? Ha? Hindi ka na babagay dito. Bagay ka dun! Sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinudyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso, doon ka na babagay! Hindi nyo kasi inisip ko ano yung mga nandito namin eh! Mga taong katulad kong mahihirap! Ha? Wala kayo nasa isip kundi pera, pera, pera! Wala ka! Wala kayo sinabi! Wala kayo sinabi! Mga manhid kayo! Mga taong bato! Wala! Ikaw yung mahihirap! Hindi niyo naman sinasabi ko nung nararamdaman ninyo eh! Kaya hindi namin kayo maintindihan! Puro naman kayo complaints eh! Complaints! Complaints! Igisa na naman yun ah! Hoy! Kung nagpunta ka rito para alipustahin na naman ako, mabuti pa umalis ka na! Bumalik ka